matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelin David Manson. Ako naman po si Paulo G. Santos. Samahan po ninyo kaming kilatisin ngayong araw ang mga kandidato para sa May 13, 2019 elections. Ito po ang plataforma. The CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Ito na ang pinakaabangan ng ating mga kababayang Fernandino. Kasama nga dumating na tayo sa pinakaaabangang oras Tama ka para dyan, sa mga Fernandino na sumusubaybay sa television at sa social media. Dahil sa pagkakataong pong ito, magkakaharap ang dalawang personahe na nagnanais pong pamunuan ang premyadong syudad San Fernando, Pampanga sa susunod na 3 taon. Oo nga, Ikaw, anong kasama pakiramdam mo Paolo. ngayon sa pinaunlakan tayo? Ha? Napaka-privileged natin talaga, Paolo, na mapagsama natin itong dalawang kandidato ng Syudad San Fernando. Siyempre, para sa mga Fernandino, pagkakataon po ninyo ito para tutukan at malaman ang kanilang mga programa at plataforma. So, kasama, Paolo, simula nang inanunsyo natin ang mangyayaring tapatan ng dalawang kandidatong ito, ay talaga namang kaliwat kanan ng espekulasyon kung sino ang mananaig sa kanila. Maging mga karatig bayan na Syudad ng San Fernando ay excited dito. Para po sa mga Fernandino at maging sa ibang lugar na nanonood po sa amin, huwag po kayong magpapahuli sa usapin po natin sa social media. Maaari po kayong mag-post ng komento o reaksyon sa ating pong official social media page. Gamit po ang hashtag Plataforma 2019. Yan. So, partner, dapat tumutok yung mga kababayan natin. Pero bago po natin ipakilala ang ating mga kandidato ngayon sa plataforma, higit muna nating kilalanin ang syudad na nais nilang pamunuan. Ang Syudad San Fernando ay isang first-class component city na nagsisilbing kabisera ng lalawigan ng Pampanga. Napapaloob ito sa 3rd Congressional District ng probinsya at mayroon itong 35 barangay. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa mahigit 300,000 ang populasyon ng San Fernando. Samantala, aabot naman sa 164,532 ang bilang ng mga botante sa nasabing syudad. Ang syudad ng San Fernando ay may kabuoang sukat na 6,774 hectares at matatagpuan ito sa pinakagitnang bahagi ng Pampanga at maging ng buong rehiyon. Napapaligiran ito ng mga bayan ng Bacolor, Santo Tomas, Mexico at Syudad ng Angeles. Batay sa isang pag-aaral, may tuturing na growing agro-industrial commercial metropolis ang San Fernando dahil na rin sa kanyang lokasyon sa Manila-Clark-Subic Growth Triangle. Nangunguna naman ang services sa mga industriya ng syudad at patuloy pa rin ang pagtatanim ng mga high-value crops dito. Dahil sa mabilis na paglago ng negosyo, nagiging problema naman ngayon ng syudad ng San Fernando ang mabigat na daloy ng trapiko. Madalas ding maapektuhan ng pagbaha ang ilang mga barangay sa syudad. Ang ganda nitong pagkakataon na to na mausisa natin ng plataforma de gobyerno nila AIS. At sa mga nanonood sa atin, alam mo, kaya kamakailan lang nagiging issue kung gaano kahalaga yung forum o debate na nagkakaharap yung mga kandidato. Ikaw, AIS. Very important yan, partner. Kasi sabi nga natin, napakahalagang malaman natin kung ano yung mga ilalatag na programa at mga plataforma ng ating mga kumakandidatong mga opisyal, syempre. Huwag na natin patagalin ba, AIS, para ibahagi sa mga Fernandino ang kanilang mga plataforma. Nandito po ngayon sina Consilor, Kapitana, Vilma Caluwag. Ayan. Kitang-kita naman natin, AIS, napaka-relax. Ha? Di Kapitana? Parang ready, no, partner? Ready. Ano kayang ibubuga mamaya? At ni re-electionist Mayor Edwin Santiago. Mukhang kalmadong-kalmado. Alam mo ba yung mga Parehas. Fernandino, minsan nagsasabi sa akin, parang laban daw ni Pacquiao at Marquez to. Talagang Ha? inaabangan, Oo. partner, Oo, syempre. diba? Isipan mo, yung mga Kapampangan talaga, kung maaari lang. Anong ending nung survey? Yun ang laging tinatanong sa akin Hanggang sa, syempre, dumating ang halalan. Doon talaga matatapos. Magkakaalaman talaga, syempre, partner. Correct. Pero kung nandito po ang mga kandidato, syempre, nandito rin ang mga supporters na excited na. Pwede ba nating Magparamdam marinig? naman kayo. Magparamdam Ayan. tayo dito. Punong-puno tayo, partner, dito sa ating studio. Ano? Di
Hindi ko na lang babanggitin yung ilang personalidad, Ice, ha, na nakita ko ngayon dito na nagulat din naman ako, ha? Na sumusuporta sa magkabilang panig. Baka kasi magkulang ang oras natin pagka Tama. binanggit natin ang mga pangalan ng personalidad na alam naman natin meron ding malalim na hugot sa pangangalaga dito sa ating lungsod. Okay, kaya tutok lamang po dahil sa ating pagbabalik, round 1 na ng plataforma. The CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Narito ang mga pamantayan at alituntunin para sa plataforma Election 2019 Candidates Forum. Ang bawat kandidato ay bibigyan ng 2 minuto para sagutin ang mga tanong na babasahin ng ating mga host. Maaring magbigay ng follow-up question ng opposing candidate na sasagutan ng nakasalang na kandidato sa loob lamang ng 1 minuto. Kusa namang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Sa pagkakataong hindi makapagbigay ng follow-up question ng kalabang kandidato, maaring ang mga host ang magbigay ng katanungan. Ang mga tanong sa ating programa ay galing sa mga reporters at journalist ng CLTV 36, mga sectoral representatives sa Central Luzon at mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng social media. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Nagbabalik po ang plataforma. Napakalinaw ng ating alituntunin, Ice. Partner. Sa nawa, mangyari po ang lahat. At alam mo naman, kahit mainit itong banggaan nilang dalawa, nakikita natin, sila sumunod sa ating house rules. Yes, at ang mga katanungan po sa round na ito ay nanggaling sa mga reporters at journalist ng CLTV 36 at nakatuon sa mga issue sa syudad ng San Fernando. Okay, ay Partner. simulan na natin Sino kaya ang kung unang sino tatanungin? ang maswerteng Sasagot sa ating sasagot katanungan. sa ating unang katanungan. Tama. Pakikita ko ho, sa ating pong mga viewers. Nako, Baka pipintahan ko muna. Ayan. Letter M ang una eh. Okay. Mayor Mayor Edwin Santiago. Okay po, at nandito po ang inyong katanungan. Sa inyong pagtakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando, anong mga programa ang may papangako ninyo sa mga Fernandino? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. So ang Siyudad San Fernando po ay isang pangunahing lungsod na po ngayon na trinabaho po ng mga ating mga kababayan at ang mga unang nanungkulan po sa atin. So ang siyudad po ay patuloy po tayong kinikilala at maswerte po tayo at pinagmamalaki natin na ang siyudad po ngayon ay isa na po tayo sa pinapangarap ng ibang mga siyudad sa buong mundo na maging modelo at ang siyudad po is one of the top 10 model and livable cities po ngayon na 2 taon na pong kinikilala ang siyudad bilang most business-friendly at as a tourism hub of the Philippines po ng mga eksperto po katulad po ni Jun Palafox, mga private sector at mga ahensya na po ng gobyerno at ang siyudad po ay madaliwang makita ngayon ang siyudad o ang isang bayan in terms of pamamahala dahil meron po tayong mga pamantayan. Katulad po ng taon-taon na ginagawa po ng DILG, ang Seal of Good Housekeeping o ang bago ngayon, ang Seal of Good Local Governance. Doon mo makikita po ang siyudad kung talagang isang gobyerno pong nagtatrabaho para sa ating mga kababayan. At sa kaalaman po ng lahat,
ay out of 1,687 and mayigit na isang daang syudad. Kabilang po tayo sa 39 cities. At ang pinakamaganda doon po ay taon-taon po ay kasama po ang siyudad San Fernando. Dito po 2 lang at sa buong region po 5 lang. Alright, marami po salamat Mayor Edwin Edsa Santiago at sa pagkakataon naman po nito ay ating malalaman ang baon na tanong ni Kapitana Konsehala Vilma Caluag. Meron po kayong pagkakataon naman Mayor Edwin Santiago na sagutin po ng 1 minuto ang tanong direktamente kay Kapitana Vilma Caluag. Ano po ang tanong niyo? Parang wala po akong narinig na plataforma doon. Di ho ba ang tanong plataforma? Para pong wala akong narinig na plataforma, para pong ang sinabi natin ay yung mga nakukuhang awards ng siyudad ng San Fernando. Nasaan po yung plataforma doon, Mayor? Well, ang plataforma dyan mo makikita na it's anon po ng pamantayan po ng gobyerno dahil ang gobyerno po mismo hindi katulad po ng dati puro mga pangako lang. Pero ngayon makikita mo talaga kung nasa na ang isang bayan para pag-ibayin po ang po ng pamumuhay po ng mga mamamayan. At bilang Fernandino po, isa pong pinagmamalaki natin na ang siyudad po ay isang pangunahing lugar na po. Hindi lang po sa Pampanga. Dahil they can consider us na the city of San Fernando is the center of development na po. At in terms of social naman, makikita mo, number 1 tayo sa edukasyon. Okay, meron pa po kayo minuto. Meron pa po kayo. Edukasyon at kalusugan. Hindi po ako nagsasalita nito. Okay po. Maraming Alright. salamat po, Mayor Edwin Santiago. So, partner, ngayon naman, ang tatanungin natin ay si Konsehala Vilma Caluag at ang katanungan nandito po. Sa inyong pagtakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando, anong mga programa ang maipapangako nyo sa mga Fernandino? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Una po sa lahat, prioridad ko po ang sa kalusugan dahil marami po tayong mga kababayan na sobrang mahirap na namamatay na lang po na hindi po siya nabibigyan ng lunas. Pangalawa po, ang mga kababayan natin na sobrang mahirap na walang pampaaral sa mga bata at saka po yung problema natin sa traffic at problema natin sa lubog at problema po natin sa basura. Meron pa po kayong minuto. Konsehala, kung gusto niyo hong Elaborate. Opo. Oo, kasi sa panahon kasi ngayon, sa experience ko, sa mga nakakausap ko, ang dami kasing diskontento, ang dami kasing mga hinaing, ang daming dasal, ang daming sumisigaw na sana magkaroon ng pagbabago, magkaroon ng katunggali ang kasalukuyang administrasyon. Kaya eto na po si Vilma Caluag, sumagot na po sa tawag ng pangangailangan. Sana makamit po natin ang sagot na positibo ng ating mga kababayan dito po sa San Fernando, Pampanga. Maraming salamat po sa inyong kasagutan. Ngayon naman, partner, pagkakataon naman ni Mayor Edwin Santiago para magtanong kay Konsehala. At merong 1 minuto. Gusto ko sana malaman bilang kapitana ng Dolores ay kung ano po yung ginawa nyo sa Dolores at ang iling-iling po ng kasalukuyang sinasabi ko kanina, yung pamantayan, isa pong komprehensibong mga programa na tinatawag nating walang maiiwanan at it will be pamatagalan. Ipinagmamalaki ko po ang aking mga naging programa sa Barangay Dolores. Sa kasalukuyan po, meron po akong 2,000 scholar na elementary at high school. Kasalukuyan din po, meron po akong scholar na 200 na college. Full scholarship po yon na ginagawa namin taon-taon. At nag-iisang Barangay Dolores po sa 35 barangays ang may programa na may funeral assistance. Wala pong namamatayan sa Barangay Dolores ang hindi po na ipalilibing ng libre. Sagot lahat po ng Barangay Dolores doon at kami po yung mga senior citizen namin, lagi pong bukas ang aming barangay sa mga financial assistance, medical assistance at taon-taon din po nagbibigay kami ng libreng meron kaming pa-medical mission, surgical
mission, dental mission, Operation Tule, at saka po cataract mission all year round program. At hindi lang po yon. May programa rin po tayo sa ating barangay para sa mga kabataan. Okay, maraming salamat. Sakto ah! Mukhang nasasakto ni Konsyala Vilma ang kanyang pagbibigay ng mga impormasyon. Ah. Pero alam mo, Ais, natutuwa tayo dahil merong dalawang nagtataas ng kamay para sa mga Fernandino na talagang kita-kita naman natin ang ganda ng plano nila. Narinig natin, Ais, yung mga plataforma de gobyerno ng ating mga kandidato at mamaya kasamang IC, tutungo na tayo sa mas specific na usapin dito sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Ren Kapampangan, yapin ninitang malapit kay kaming sikmura, ika. Pero bago yan, partner, bago tayo mag-commercial break, narito muna ang ating isang tanong na sasagutin sa pamamagitan ng oo o hindi. So, ihanda nyo na po yung inyong mga placards. Ano kayang stand nila dyan? Ang tanong, pabor ba kayo na ipagbawal ang tricycle sa mga national highway batay na rin sa mandato ng DILG? So, pabor po ba kayo na ipagbawal ang mga tricycle sa national bilis highway? ni, Konsehal Oo o Vilma. hindi po. Sige po, Hindi. Mayor, ano po ang inyong sagot? Oo naman. Oo, si Mayor Edwin Santiago. Alam mo, sa mga nakalipas nating Pataas na forum, lang po natin ng konti, Mayor. Yan. yung mga alkalde, medyo pagka-election, medyo maselan yan Kasi botante din naman yung mga, Mga tricycle driver, tama. So, Si Konsihala naman, ang sagot niya ay hindi. So, hindi sila magkapareho dito, partner, sa kanilang kasagutan. Pero round 1 pa lang ito, partner, at marami pang aabangan ng ating mga manonood sa pagbabalik po ng plataforma. Nagbabalik po ang plataforma. Alam mo guys, umiinit na raw yung ating hotline. Gayon na rin yung ating social media page sa mga komento ng mga followers na magkabilang kampo. Samantalang dito sa loob ng studio, sa kaalaman ng mga nanonood sa amin, dinadalaw tayo ng mga... Punong-puno tayo. Oo, dinadalaw din tayo ng ilang personalidad. Di ko babanggitin, ika nung una, dahil baka meron akong di mabanggit. Pero ipakita muna natin kung gaano tayo kasigla dito sa loob ng studio. Ayan. Okay, so makita po natin ang suporta ng bawat panig. Ayan, partner. Ang bilis, no? Round 2 na tayo. Oo. Okay. Sa round 2 ng ating pong forum, manggagaling pa rin po sa mga reporters at journalists po ng CLTV 36 ang mga tanong para sa ating pong mga panauhin. At partner, ang unang kandidatong ating isasalang ay manggagaling dito sa ating fishbowl. At bubunutin ko na. Sino kaya ang Yan. Okay, so si makukuha ni Mayor, Ice? yan, Edwin Santiago muli. Okay. At ang Mukhang tanong, nandito po ang sinuswerte sa katanungan, palabunutan si Mayor. paano ninyo ilalarawan ang inyong estilo ng pangongobyerno? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Mayor? So as mayor po, you're considered as a leader. So you can define leadership in one word, modeling, bilang modelo po. Kaya para maging modelo po ang Ciudad San Fernando. At ang pamamahala po is definitely bilang modelo is selfless. Selfless at I have to establish a relationship po sa ating mga kababayan, a very lasting relationship. At bilang leader po ay one of my is ang nasabi ko na po ito is to press for change. At ang bureaucracy naman, ang gobyerno po natin, ang mga bawat departamento is they will promote stability para po yung mga araw-araw na ginagawa ay trabaho po ng bawat departamento. And ang pinakamahalaga po ay we have to develop young leaders para po may tuloy-tuloy po ang pamamahala po
ng Ciudad San Fernando ayon sa kabutihan po ng ating mga kababayan. Maraming salamat po, Mayor Edwin Santiago. Hindi na Napaka-soft spoken ni Mayor Edwin kalmanteng-kalmante, Santiago partner. no. Ito sa ikalawang pagkakataon, ano kayang baon na tanong muli ni Konsehala Vin Macaluwag? Ate V? Parang hindi ko rin po nakuha yung sagot kasi tinatanong kung anong klase siyang namumuno. Yung tanong ko lang po, di ho ba bilang tatay ng siyudad ng San Fernando, di po ba dapat ang isang namumuno ay merong isang salita at pag sinabi niya, dapat ho ginagawa niya. Na sana po, gusto ko lang marinig sana kung anong, sagutin niyo po sana na kung anong klase kayong namumuno bilang tatay ng aming San Fernando. Alam mo, sa pamumuno ay unang-una tinutugunan mo muna ang mga pangangailangan ngayon at pati yung mga hindi mo makikita ay dapat ginagawa mo na. At to prepare everything para sa susunod na generasyon and every livable city and model city, they aim to prepare the young children for the 21st century. Kaya po ang nagsasalita dyan, ang mga komprehensibong programa natin like sa atin, we are the fastest growing city at in terms of financial administration, tayo po ang mabilis na umangat in terms of financial. Sa social naman, dito po ay from womb to tomb po ang ating mga programa na binibigay po ng ating syudad. At ang pinakamahalaga po dito ay ang Ciudad San Fernando po ay Maraming po salamat, Mayor Edwin Santiago. Ang susunod naman po nating tatanungin sa kaparehong tanong, uulitin ko lamang po yung katanungan. Ito ho ang tanong. Paano ninyo ilalarawan ang inyong estilo ng pangungobierno? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Pag po sinabi ko, gagawin ko, hindi po ako mangangako ng hindi ko magagawa. At po pag pinangakuan ko ang isang tao, kailangan pong matupad yon. Kasi po, ang isang namumuno, kailangan po merong paninindigan. Kailangan po alam kung ano ang pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. At bilang namumuno, hindi mo hahayaan na mawalan ng pabahay, mawalan ng tinitirhan ang iyong mga nasasakupan. At bilang namumuno, kailangan alam mo ang pangangailangan ng mga nasasakupan mo sa usaping edukasyon, sa usaping medikal, at lalo na ngayon, ang malaking problema ngayon ng ang ating mga farmers. Kawawa ang ating mga farmers ngayon dahil matagal na silang naghihirap at sila ang malakas magdasal at malakas sumigaw na nangangailangan ng pagbabago. Kailangan kasi nating maisalba ang mga natitira pa nating mga lupain dito. Kailangan natin protektahan lahat ng mga kabalen natin dito sa San Fernando, Pampanga. Hindi lamang yung pangsarili nating interes. Kailangan pumasok ka sa ganyan, isa puso mo ang pangungobierno, hindi yung pansarili mong interes ang uunahin mo. Okay, maraming salamat po, Konsehala Vil Macaluwag. At sa pagkakaitong ito, partner, magtatanong naman po si Mayor Edwin Santiago kay Konsehala. So, ang tinatanong ko, palagi ko tinatanong kasi ang mga nadidinig ko is nangyayari na sa San Fernando, ginagawa na natin, is a komprehensibong programa at kung saan ang destinasyon natin. Yun ang gusto nating malaman. Ano po ang tanong doon? Saan tayo, ano ba yung mga komprehensibong programa? Kasi ang nadidinig ko is ginagawa na natin ngayon yan eh. Hindi po, kung ginagawa po natin ito ngayon, wala po ako ngayon sa harapan ninyo at hindi po ako lalaban kung ginagawa na po natin. Yung
katanungan po ata yung mga programs pa. Opo. Yung programs, nasagot ko na, kaya nga hindi ko alam kung ano yung tinatanong ni Mayor eh. Okay, sige po. Maraming salamat po sa inyo pong pagsagot mula kay Konsihala at kay Mayor Edwin Santiago. Uumpisa nang maging mainit itong Yan, partner. diskusyon na Pero dito magkabilang lumalabas kampo. talaga yung mga nais din namang marinig ng ating mga kababayan. Okay? Talagang hindi mo maiiwasan yung kontrapelo eh. Okay, so Okay. ngayon, diretso na tayo, partner. Dumako naman tayo sa susunod na katanungan at bunutin mo, partner, kung sino ang unang sasagot. Iikot ko muna ang IC Oo. para at least matanggal ang init. Matanggal ang init dahil yung mga nanonood sa atin ngayon sa kanilang telebisyon at sa kanilang mobile phone, Sino may kaya ang kanya-kanya iyong ng... nagulat, partner? Uy, mukhang sumwerte Okay, so, sa ikalawang pagkakataon. No? Ang unang sasagot po sa ating pong susunod na katanungan Ito ko. ay si Konsihala, yan, Vilma Caluwag. At ang tanong, bunsod sa layunin ng national government na i-decongest ang Metro Manila, mabilisan ang ginagawang development sa ating rehiyon, partikular sa area ng Clark. Sa inyong palagay, paano makakasabay dito ang syudad ng San Fernando? Ano ang inyong development agenda para sa syudad? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Konsihala. Kasi nga traffic na sa Manila, no? Pati na nga rin dito sa San Fernando. Sobrang lala ng traffic natin. So, the reason why nagko-congest dun sa Metro Manila is sobrang traffic. So, tapos, dito yung gagawin natin para masolusyonan nga yung traffic. Kailangan, marami naman tayong mga vacant lot yan na nabiling na nga ng syudad ng San Fernando, pwede nating ilipat doon yung mga government agencies para po maiwasan yung traffic. 'Di ba marami naman po tayong mayor ng mga vacant lot dyan na pwedeng i-relocate yung mga government agencies natin para po hindi magkakanda buhol-buhol yung traffic. Meron pa po kayong oras para expound pa po yung sagot ninyo, Konsehala. Oo, yung mga infrastructure na pwede natin ding gawin para dito para ma-decongest yung sa Manila, pwede tayo gumawa dito ng mga infrastructure natin na Okay, maraming salamat po, Konsihal. Okay po, Vilma Caluwag. Sa pagkakataong ito, partner, mabibigyan naman ng pagkakataon si Mayor Edwin Santiago na magtanong kay Konsihala. Gusto ko lang pong malinawin dahil po isang opportunity sa atin to redevelop, reinvent, and re-engineered Metro Manila. They have to decongest Metro Manila. At ang tanong po ay ano ba yung mga plano mo to make the city as nasasalo sa pagkakataon na ang Manila po ay dinidecongest nila. Oo, yun nga po yung mga government agencies like yung doon po sa Manila de Juba, doon yung pagkukuha ng mga yung visa. Like for example, para pwede po nating i-transfer dito sa Pampanga para po ma-decongest naman at mabawasan yung traffic doon. At saka yung mga i-relocate po yung ibang mga government agencies sa Manila dito sa Pampanga. Magtatayo po tayo ng mga infrastructure para po doon. Nang makatulong naman po tayo sa pag-decongest ng Metro Manila. Okay, maraming salamat po, Konsihala, sa inyong kasagutan. Hindi na tinatapos yung mga oras nila, partner, pero nandun na sa kanilang mga kasagutan nila. Paalalanan din natin sila na, ayan ho, monitor, nakikita ho ninyo yung palo ho ng segundo. Kaya i-maximize nyo po yung inyong oras. Ang susunod naman na sasagot sa tanong ay si Mayor Edwin Santiago. Sa kaparehong tanong ho. Ito, bunsod sa layunin po ng national government na i-decongest ang Metro Manila, mabilisan ang ginagawang development sa ating rehiyon, partikular na dito sa area po ng Clark. Sa inyong palagay, paano makakasabay dito ang Ciudad San Fernando, Pampanga? Ano ang inyong development agenda para sa syudad? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. So ang San Fernando po ay isang mabuti at magandang pamamlano po ang ginawa natin. At ito po yung mga
pamantayan po, meron po tayong bagong CLUP, yung Comprehensive Land Use Plan, Comprehensive Development Plan, Climate Change Adaptation and Mitigation Plan. Everything is in accordance to plan na ang San Fernando po ay preparado po in terms of decongesting Metro Manila. Kaya po nakikita natin na dito po ang mga investor, lahat po ng mga investment outside Metro Manila, ang priority nila po ang Ciudad San Fernando. At in terms of infrastructure, government efficiency, ang San Fernando po when it comes to social, tayo po ang number 1 sa education po ngayon, lalo na sa hanggang K-12. So we are prepared sa decongestion po ng Metro Manila. Nakasama tayo po sa Golden Triangle. The door will be the city of San Fernando to Clark, and Clark to Subic to the city of San Fernando. So meron po tayong pamamlano in terms of metropolis, becoming Metro San Fernando, at naka-align po. During the time na ginagawa po ni Architect Palafox ang megalopolis, hindi na niya po ginalaw ang plano po sa Ciudad San Fernando. They just adopt that the city of San Fernando is a well-planned city para maging smart, green, sustainable, and a livable city. Yan po ang ano po. Maraming salamat po, Mayor Edwin Santiago. Partner, sa puntong ito, may pagkakataon naman si Konsehala Vilma Kaluwag na magtanong kay Mayor Edwin. Konsehala, meron po ba Konsehala, kayong Ate V. katanungan? Wala naman po. Pagkakataon ho ninyo na magbigay ho kayo ng tanong. Sakali ho, kung ano hong gusto nyong tanong kay Mayor Edwin. Meron po ba? Or At sasagutin niya ng 1 minuto. Okay po, sige po. So, sa puntong ito, wala pong katanungan si... Kung ba, partner, baka meron kang gustong katanungan. Kasi itong governance at saka development, talagang very important issue ito. Siguro ano? ang maisundot kong tanong kay Mayor Edsa, ito hong ginagawa ng LTFRB na koordinasyon sa mga local government. Dahil ang problema ho nila, ma-identify yung mga franchise na mula ho Clark, patungo ho dito sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Ang problema ho nila yung koordinasyon ng LGU para sa pagbibigay ng franchise. Ano ba yung, saan ba yung malaking pasahero? Yung mga bulto ho ng pasahero na pumupunta ho sa Clark. Ano ho yung mga programa ninyong inilalatag in terms of transportation? Well, meron po tayong sinusunod na ngayon dahil nakakuha po tayo ng grants sa transportation system and program. At in collaboration po sa Department of Transportation and also the stakeholders, yung mga jeepney and drivers operator, ay bahagi po sila ng pamamlano para po talagang maging efficient po ang transportasyon natin dito, and isa pong pamaraan din to decongest po yung traffic natin para po magbigay ng tamang prangkisa po. So isa pong under TWG Technical Working Group, and yung collaboration po natin sa mga bawat, including yung mga riding public, mga iba-ibang sektor po. So yan po ay masusing pinag-aaralan na kasama po natin ang ating mga stakeholders po. Okay, so partner, ano? Maraming salamat po sa inyong mga kasagutan. At partner, nung masasabi mo sa ating round 2? Alam mo naman, partner, kapag ganito yung ating mga kababayan, lalong-lalo na pinag-uusapan natin dito, transportasyon, trabaho, oportunidad. Yes, pangungobyerno, yan. Pangungobyerno, dahil ang ganda ng tanong natin kanina, yung oportunidad ba dyan sa Clark? Mama-maximize Pwede ba dito sa San tayong Fernando? makasabay? Lalo na ang Ciudad San Fernando, kung tawagin sentro. Tama. Diba? Ang sentro ng kaunlaran, yun yung mga branding din natin. At yun yung nakikita din naman. Pero syempre, meron pa namang paraan para lalo pang mapalago ang ating minamahal na syudad. Correct. So, sa puntong ito, syempre, bago tayo mag-commercial break kasamang Paolo, bigyan natin sila ng isang tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Ang tanong, yes or no lang ho? Oo, hindi. Pabor ba kayong magpatupad ng no collection policy sa mga basura na hindi na segregate ng maayos? Yan,
partner. Malapit sa ating mga kababayan, usapin sa basura. Ano po? So, ang sagot po ni Mayor Edwin, oo. Yan. Si Konsihala naman, oo din. Yan. Itong mga usapin na ganito, talaga namang Waste ramdam yan. management partner, no? Pagka usapin ng plataforma, saan ba yan tatapon? Ano ang mga regulasyon nyo? Napakahalaga niyan sa ating mga kababayan o itong mga Fernandino. Yan. So, round 2 pa lang po ito. Ano? Magbabalik pa rin po ang plataforma. Nagbabalik po ang plataforma. Napakabutit IC. Meron tayong ganitong programa. Ang reaksyon ng ating mga kababayan sa social media, nagpapasalamat sila sa CLTV 36 dahil bukas ito sa lahat. Ha? So baka bukas makalawa, hindi lamang po dito sa Ciudad San Fernando, Pampanga ang mga kandidatong inyong mapakinggan, kundi sa inyo ng probinsya. Sa atin naman, partner, masaya tayong maglingkod sa ating mga kababayan. Correct. Ang mga katanungan po sa round na ito ay manggagaling naman po mismo sa mga Fernandino, mga mamamayan po ng Ciudad San Fernando, Pampanga na ating pong kinapanayam. Ha? Bago pa man po magsimula ang programa. So partner, bubunot ang ating mga kandidato po dito sa fishbowl na ito at meron po dito nagtataglay ng mga pangalan ng ating mga ka-Fernandino na silang magtatanong sa ating pong mga kandidato. Meron ding mangilan-ngilan naman partner na question mismo yung kanilang mabubunot. So umpisahan na natin sa round na ito, alphabetical order po ang ating Question pagtatanong. at saka video nung mga kababayan natin na Yes, Fernandino. na meron silang mga naisitanong sa ating mga Tatlo kandidato. na agad ang bubunutin nila. Isa muna, partner. Isa muna. Ano tayo? Salitan. So, unahin na natin si Konsihala Vilma Kaluwag po. Bunot po kayo ng Alphabetical inyong order, ha? Una. katanungan. Either katanungan Si po yan Konsihala. or pangalan ng ating Maswerte pong kaya ka-Fernandino. sa bunutan si Konsehala. Ito na. Ibinigay sa atin. So, Ang Pangalan tanong po. ho ay nanggaling kay Wally Prianes. Ayan. Kay Wally. Prianes. Ano po ang inyong katanungan? Ano po yung mas bibigyan nyo pa po ng pansin? Yung mga estudyante po ba o yung mga senior citizens? Okay. Konsihala, meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Parehas. Kasi parehas na nangangailangan ng tulong at parehas na nangangailangan ng pansin. Kasi hindi mo naman pwedeng unahin yung isa. Pwede naman natin silang pagsabayan, tulungan. Like for example, yung mga karapatan ng mga senior citizen at mga karapatan ng mga kabataan. Kasi hindi naman pwedeng unahin yung isa kung pwede naman pagsabayan, di ba? Maraming salamat po sa inyo pong pagsagot. Konsihala? So, pwedeng pagsabayin. Di ba? Kita mo, ayos, ha? Okay, so Pwedeng ngayon po, pagsabayin. tawagin po natin si Mayor Edwin Santiago. Pagkakataon niyo naman po, Nga Mayor, naman. para bumunot ng either magtatanong or katanungan mismo yan, partner. Alam mo, ayos, yung Ciudad San Fernando, Pampanga, alam ko, malaki ang ira natin ang dito. syudad. Ha? Pamoso ang syudad San Fernando. Okay, Mayor Edsa, humanda po kayo dahil ang magtatanong sa inyo ay si Steve Midilio. Midillo. Ano kaya ang ang bawat na katanungan tanong ni ni Steve? Steve? Panoorin po natin. Pabawal diwari king highway tricycle, nano mong problema na nito. Makanano kami manintunan. So ito, partner, related dun sa ating katanungan kanina. Mayor, Ano meron yung sagot niya, partner? Okay, so, Mayor. Hindi papayagan. Mayor, meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. So ang batas po ng pagbabawal po ng tricycle, hindi lang po tricycle or tri-wheeler, kasama na po dyan ang three-wheeler at saka yung mga kuliglig na may ting na pinagbabawal po ng DILG dahil po sa datos ng DILG at ng Department of Transportation because of safety, number 1, marami pong nawawalan ng buhay sa mga pasayeros o mismong tricycle. Dahil po hindi mo mababawi po ang buhay. At in order na maging maganda po ang daloy ng trapiko, so dinedecongest nila po instead of widening. At ang mga tricycle naman po ay alam naman natin na isang napakarangal at serbisyo po
marangal na trabaho at isa pong serbisyo yan na dapat bigyan ng mga karampatang programa. So ang Ciudad San Fernando po may bago pong batas na ginagawa ngayon sa konseho. Lahat na po ng bagong daan ay bibigyan na mo ng bicycle at saka service road intended for tricycle. At binibigyan po natin ng prioridad ng mga TODA at saka yung mga three-wheeler na sa mga programa pong pangkabuhayan, programang pangtao po like education scholarship po sa kanilang mga anak at programang kalusugan, and ginagawa po natin sila ng mga cooperatives para po madagdagan ang kanilang pamumuhay. So we have to respect the law. Ngayon po ay nag-iintay tayo ng mga bagong batas to be implemented locally. Okay. Sa tingkang agang natapos. Maraming salamat po sa inyo, Mayor Edwin Santiago. Muli po naming tawagan ngayon sa harapan si Konsehala Vilma Caluwag para bunutin po ang inyong susunod na katanungan. Ate V, Sino po kaya ang magtatanong? yung mga Vilmanians dito kanya-kanyang reaksyon na. Ha? At bato ng kanilang pagsuporta, samantalang may supporters din sa social media itong si Mayor Edsa. Kapwa lamang dito Yan. maraming supporters na netizen. Ang tanong ay nanggaling naman po kay Agnes Tino. Alright. Panoorin po natin ang... kung anong magagawa nila para sa amin. Pero okay na po ako dito dahil sa sidewalk vendor ako. Okay po. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Ano yung tanong doon? Sa mga side programs po para sa mga sidewalk vendors po natin sa syudad. Ano po ang inyong mga programa para sa mga nagtitinda po sa San Fernando? Marami na po akong nakausap na mga vendors at ang hinihingi lang po nila is yung tamang proseso na makapagtinda sila doon kasi po agawan sila ng pwesto nila. So wala po silang permanent na pwesto kung sino ang mauna, yun po ang pupwesto doon. Tapos nagkakaroon po sila ng problema sa mga kapi-kapitan nila kung saan sila nagpupwesto at sinasabi po nila na pag hindi daw dahil meron daw silang binabayaran as na certain amount at pag hindi nagugustuhan ng isang barangay captain ang binabayad or maglalagay ng ibang nagtitinda yung isang nanunungkulan. Ang dapat pag ako ang naupo, bibigyan natin sila ng permanent na pwesto kung kanino talaga yung pwestong yon, hindi na para hindi magulo. Kasi at bigyan natin ng tamang daan kasi minsan nagkaka-cause din kasi sila ng traffic sa mga nagkaka-foot traffic din kasi wala silang permanent location. So kailangan masiguro natin na meron talaga silang paglalagyan na pwesto nila na nakapirma yung mayor at nakapirma yung barangay captain. Maraming salamat po, Konsehala Vilma Caluwag, sa inyong pong kasagutan. Ngayon po, tawagin po natin si Mayor Edwin Santiago sa harapan para sa susunod na tanong. Yung mga nagtitinda ng mga sa palengke nito Marami-rami yan, meron ng partner. reaksyon. Siyempre, yung mga katanungan talaga malapit sa kanila. Tricycle driver, sa mga kabataan natin, sa mga senior citizen, at siyempre sa mga vendors natin. Ano sa kaya ang San baon na Fernando. tanong ni John Lery Sanico? Okay. Panoorin po natin ito. Di ba free tuition na po tayo? Paano po natin malulusutan or masusolusunan yung mga out of school youth? Okay. Mayor, meron po kayong 2 minuto. Go ahead. So tayo ay may mga programa lalo na sa edukasyon natin dahil yan ang pinakagusto nating programa kasama ang kalusugan. So ang pre-tuition sa atin ay isa tayo sa 200 na binigyan ng pre-tuition sa college, sa K-12 naman at si pre-tuition. So ang mga out of school youth, kasama po natin ang Alay Lakad Foundation at ang syudad mismo, inahanap po natin ang mga yan.
through Alay at marami na pong gumraduate sa Alay Lakad at sa mismong programa po ng ating edukasyon at through CSWD po. Yan po ang isa sa pinakapangunahing programa po natin na ni isang bata po ay walang maiiwanan, ni isa walang hindi nagsipag-aral. Literary po, bawal nga po ang hindi nag-aaral sa siyudad San Fernando. Okay. Maraming salamat po. Partner, hindi natin natapos, pero sabi nga kanina, nandun na sa kanilang palagay yung mga kasagutan sa mga katanungan ng ating mga ka-Fernandino. Edukasyon, napakahalaga, partner? Sabi nga ngayon, parang wala na talagang dahilan pa para hindi makapag-aral yung ating mga kababayan. Pero mahalaga yung katungkulan ng mga local chief executive para yung enforcement. Implementation, tama. Di ba? Kung ano yung mga detalyadong programa nila. So, yun po, panghuli na ito, partner. Panghuli na ba yan? Oo, panghuling question muna sa round na ito. Okay, Alright. tawagin po natin si Konsehala muli sa harapan. Okay, so sa tingin mo, partner, ano kaya ang katanungan ng ating mga ka-Fernandino? Ay, mukha yatang dalawa. Dalawa yung nabunot ni Konsehala. Pabunutin natin muli or Pabunutin natin ulit. Mukhang sinuswerte ka ngayon na Ate B. dalawang question agad. Alright. Okay, so Si Konsehala, ito. Si Princess Musni. panoorin po natin ang katanungan. Ano po yung programa o maitutulong nyo sa mga pamilya para maiwasan po yung child labor? Child labor. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. More revenues, syempre. Kailangan makapag-ano tayo ng trabaho. Kailangan hindi man 100% na mabawasan natin yung mga unemployed dito. At least man lang magawa natin na 75% like yung sa mga farmers. Kung suswertihin tayo, susuportahan natin yung mga farmers, empower natin sila, susuportahan natin sila sa kanilang mga kailangan upang matulungan din nila ang ating mga kababayan na hindi nakapag-aral na alam lang nila ay ang magtanim. So marami tayong kaparaanan dyan. Kailangan more revenues, kailangan mag-open tayo, kausapin natin yung mga negosyante, yung mga business sector dito na magtumanggap ng maraming empleyado para mawalan yung mabawasan ng 75% lang ng hindi nagtatrabaho dito sa siyudad San Fernando. Okay. Maraming salamat po, Konsehala, sa inyong pong kasagutan. Ngayon naman, partner, tawagin po natin si Mayor Edwin Santiago sa harapan para sa kanyang panghuling katanungan mula sa ating mga ka-Fernandino. Yung mga kandidato ngayon ay talagang sinisikap na makaikot sa siyudad San Fernando. Ito nga tinatawag nilang Binabanggit ni, bine-benchmark. Ganun yung tawag Kapitana sa Vilma, yung mga magsasaka, karamihan nga dyan, yung child labor dyan, nasa sektor ng mga sakahan. Ha? Si Irene Asuncion. Ano kaya ang baon ni Irene Asuncion para kay Mayor Edsa? May solusyon pa ba yung pagbaha dito sa San Fernando? So definitely Mayor. Go ahead po. may solusyon yan. Kaya lang ang baha sa siyudad San Fernando ay meron nga tayong gustong ginawang isang programa na dineklara natin ang January as a month of desilting. Start po, hindi yung tagulan, doon tayo nagdi-desilt. At makikita mo dahil yan ay parte ng sustainable development natin. It's again a collaborative effort na mula sa siyudad, pangalawa sa distrito at sa DPWH na ang pagbaha dito. Nakita naman natin na babawasan na yung pagbaha dito. But if you look at the topography ng ating siyudad, meron tayo talagang mababa. Like yung nakaraang 1995, nag-iba yung topography natin dahil meron tayong mga parte na naging catch basin. But because of the grant na binigay ng Korean grant at say 4.5 billion, masusolusyonan natin ngayon. So ang pinakasolusyon natin, unang-una, wag magtapo ng basura sa mga kanal at alagaan po ang San Fernando River.
Yan po ang lifeline natin at idudugtong po natin sa 4.5 billion na ginagawa nila ngayon. So definitely po, ang Ciudad San Fernando, wala nang baha. Kung ano po natin is plus flood na lang po. So yun po ang atin na tamang pamamlano kasama po sa climate change adaptation and mitigation plan po natin. Okay. Maraming salamat po, Mayor Edwin Santiago. Yan ang pangarap natin, flood-free San Fernando dahil nandito na nga yung sentro, no? So, partner, ngayon naman, meron tayong isang katanungan para sa kanila na sasagutin nila ng oo o hindi. So, ang tanong po, pabor ba kayo na buksan muli ang Paskuhan Village sa ilalim ng pangangasiwa ng Syudad San Fernando? Ulitin ko po, pabor Naging ba laman kayo? din ng mga balita yan, Ice. Yes, partner, ito'y naging controversial din, Pabor po ba kayo na buksan muli Although yan, ang nasa Paskuhan usapin ng Village? korte, Ice, ha? Pero dapat din nating malaman ang kanilang side. So, Mayor, ano po ang inyong kasagutan? Okay, so, Mayor Edwin, oo. Si Konsihala Vilma Kaluwag naman, oo din. So, dito nagkapareho sila. Nagkakaisa sila dito, Okay, Ice, so kung kanina... Wala hindi nang sila- kumontra. Okay, so ito kasi landmark ng San Okay. Fernando, ito Totoo. partner, Ikaw, Paskuhan pumasyal ka Village. ba na- Oo, bata pa lamang ako at talagang napakaganda ng Paskuhan Village, nung mga ito'y nagsimula at sana maibalik muli ang sigla nito. Pero alam mo, wrap up lang tayo. Dito sa bulto ng mga tanong, lalong-lalo na yung mga Fernandino, totoong nai-address kung ano yung problema. Isa na dito yung baha. Diba? At saka Yan yung talaga. waste management at yung problema sa palengke. Yan. Diba? Pero Tricycle. narinig natin sila. Kayo po humatol. Panimbangin ho ninyo ang sinasabi nito pong ating mga kandidato sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Okay, Babalik po ang plataforma. Ang bilis po ng oras, mga kanetizen. Napapanood din kasi tayo sa worldwide sa pamamagitan ho ng apps ng CLTV 36 at yung mga followers natin sa social media. Yung po mga reaction ho ninyo, ay kami nagpapasalamat dahil buo yung kanilang suporta. At gusto ko lamang i-recognize itong dami ng ating pong mga studio audience ngayon na inilaan yung kanilang Supporters, oras para suportahan ang kanilang mga minamanok na kandidato. Magparamdam naman po kayo. Eto, pakikita natin. Pantay na pantay ang bangka, Ice, ha? Okay. Yung bilang nila, Pantayan, partner, syempre. tanong natin sa ating mga kababayan, mga Fernandino, may napupusuan na ba kayo? Makaraan narinig nyo? Malalaman Oo. natin yan sa actual election, partner. At syempre, salamat din po sa ating pong mga kababayang nakatutok ngayon live na live dito sa CLTV 36. To partner, last part na tayo, Pero bago natin pakinggan ang huling mensahe ng ating mga kandidato, narito muna ang panghuling tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Ang tanong, sang-ayon ba kayo na putulin ang mga puno sa MacArthur Highway para magbigay daan sa road widening? Oo o hindi? Pakitaas po ang inyong sagot. Saan natin kay Konsihala, yung Konsihala? Hindi ang sagot ni Konsihala Vilma Kaluwag. Si Mayor Edwin Santiago naman, oo. Ito, partner. Alam mo, isang maselan na usapin yan, Ice, ha? Dahil alam mo naman, yung mga environmentalists, sinisikap na ipagtanggol yung buhay nitong mga puno natin dyan sa MacArthur Highway. Yung mga motorista na patungo ng Angeles City, Yes. diba? Kanya-kanyang ano so, dyan, iba yung merong- opinion ng dalawa. Meron nagsasabi na kailangan ng i-road widening, yan. Merong iba naman na baka mapahamak naman kung sakali man. Or syempre, maprotektahan din yung ating pong mga puno Ako, na matagal na. experience ko naman, on the side naman kay Mayor Edsa, alam mo naman, pagka may road widening pero yung dulo, puno, di ba? Yun ang pinaka-problema din dun eh. Nag-road widening pero yung mga puno nasa gitna ng kalsada. Okay. So, sa puntong ito, partner, ito na yung pangwakas nilang Okay, mensahe. sasamantalahin nila yung 1 minuto, Ice, ha? Dalawang minuto Dalawang ito, minuto. partner. Inuulitin natin. 2 minuto para sa kanilang huling mensahe at kung meron silang nakaligtaang sabihin, pagkakataon nyo na po ito. Okay.
Okay. So dito, alphabetical order muli, partner. Unahin na po natin si Konsehala Vilma Caluwag sa harapan. Okay. Alright. Sige po. Sige, Konsehala. Konsehala, Okay nasa po. iyo ang floor. Meron po kayong 2 minuto, Konsehala. Alright. Okay po, go ahead po. Sana may magawa ako para hindi matuloy yung pang-uutang na 650 million. Kasi po yung 650 million na uutangin natin, magkakaroon po tayo ng interest expense ng 40 million to 45 million na pwede na po nating ilaan sa mga nagkakasakit nating mga walang perang kabalen dito sa Ciudad San Fernando. At marami pa po tayong matutulungan doon, yung mga naghihirap nating mga kabalen dito na hindi na pag-aaral yung mga anak nila, at yung pong masusolusyonan pa po natin yung lubog dito sa San Fernando para dahil po sa pondong yun, kasi kung sa isang taon lang 40 to 45 million po ang interest noon. Ang laking amount po noon, kung 3 years po yun, mahigit na naman siyang 100 million mahigit na po yung mawawala sa kaban natin. Sana manghinayang po tayo sa bawat sentimong nilalabas sa siyudad ng San Fernando na imbes na po maitulong po ito sa ating mga kababayan na nangangailangan at pangangailangan ng San Fernando, Pampanga. At saka sana po matulungan ko rin po ang ating mga farmers, matulungan ko po rin sana yung mga kabalen natin sa Barangay San Isidro na nawalan ng tirahan ngayon. Sana makatulong po ako. Yun lang po ang wish ko. Maraming salamat po, Konsehala Vilma Caluwag. Ano naman kaya ang panghuling mensahe ni Mayor Edwin Edsa Santiago? Meron po kayong 2 minuto. Unang-una po, gusto ko munang batiin na si Mambi ng dahil ang March po ay buwan ng mga kababayan. Happy Women's Month at saka sa ating mga kababayan. At alam niyo naman, ang mga kababayan dito sa Ciudad San Fernando, kakaiba. Gusto nila palaging number 1 sila. Ayaw nila maging number 2. At gusto ng ating si Madam B na huwag tayong umutang. Unang-una po, wala po tayong utang na 650 at ito po ay pag-aaral lang ng TWG to rehabilitate our existing old and dilapidated public market. Pero hindi na tayo mag-utang dahil expired na. So wala na po kayong pangangamba na magkaroon po tayo ng utang dahil bibigay na po ng Malacanang na bibigyan tayo ng 450 million donation para sa bagong palengke na in principle po ay sumang-ayon na po ang Malacanang. So wala po, although hindi bawal po yung mag-utang, utos din na po ng ating under direction po ng national sa build. Sabi niya, ubusin mo ang pondo mo na nakaayon sa iyong plano at ang siyudad naman po ay nasa tama tayong direksyon. So patuloy po tayong magsama-sama po sa isang paniniwala na ang Ciudad San Fernando po ay lugal ng mga gayaganting parol. Dahil po ang San Fernando po gusto natin maging modelo tayo ng pamilya at kultura sa model city and countryside development. Dito po tayo magkakaisa na ang Ciudad San Fernando will be a super great city being economically viable, socially inclusive, and ecologically balanced city through good governance. Salamat po, Mayor Edwin Santiago. So partner, muli nating pasalamatan ang ating mga kandidatong tumugon sa ating imbitasyon. So, Alam mo guys, pakiwari ko dun sa mga nanonood, siguro marahil merong nabitin, di ba? Meron bang part 2? yan. Di ba? Aabangan muli yan, Aabangan partner. natin yan. Baka mangyaring ito'y mailagay natin dun sa mga lugar na Pwedeng pwedeng puntahan. pumunta yung mga followers nila, yung mga
alam mo, yung supporters, kung pag-uusapan natin, pagka ikay Ay, kumakampanya, marami yan, ay partner. napakahirap. At sa totoo lang, may nabuksan pong mga issue, may nabuksan pong mga impormasyon ang magkabilang panig. Kaya lang, ang CLTV 36 ay miyembro po ng fact-checking team. Kung ano man pong sinabi na magkabilang kampo, sisikapin po ng inyo pong himpilan na mausisa ito. Mahanapin natin ang katotohanan. Okay, muli. Maraming salamat po, Konsehala Vilma Caluwag at syempre Mayor Edwin Santiago sa inyo pong pagdalo sa ating pong forum. Dito po nagtatapos ang plataforma, the CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Aizelin David Manzon. Ako naman po si Paulo G. Santos. Tandaan, ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Marami po salamat.